Sika ngay gitera. No umapal ka, ikan kat kwarta, paggatang mo tali, agbikil kandang nga. Sika ngay gitera. Haan niya amin nga adda kanya, adda keng ka, adda nga rudlatig mo kuma. Sika ngay gitera. No kaya't mo nga daan ka, agubra ka, haan ka nga, agdang nga. Sika ngay gitera. Panis yung paninira mo kapag dinurab ko yung rupa mo! Sika ngay gitera. Kapag inggit, pikit. Baka makagura kami kanyang piltikin mo ang iyong pipit. Sika ngay gitera. Prutas ka ba? Bakit? Balimbing ka eh. Sika ngay gitera. Ang Apa na talaga pinaraswa, Saan ngiti mo? dumata, angot mo't agad dalaga! Isungag lang ka, nga mo kayat, nga forever, nga may